Live tayo, live. Live coverage. Live muna tayo. Nakarating lang, galing ako dun sa grocery. Namili ko ng mga paninda kasi wala nang laman. Wala nang laman. Kasi lagi tayong busy araw-araw. Pagdating ko dito, nagaling dun sa site. Namili muna ako kasi bukas may kaskanata dito bukas. Diyan sa court. Namili muna ako kaya may laman. Yan, daming may mga tao dyan sa court. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo. Naglalaro. Kuya Arnie, hello. Shout out. Bantay tayo tindahan. Tidip muna. Edit ko muna to. Ano lang yung kasakit ko. Habang nagbabantay, sinisis na nag-asikaso ng mga pinamili ko. Amoy! Daming lalaro. Ito parang Jason, dami na laman ng tindahan, sabi ni Karen. Makakarating ko lang kaya rin eh. Pagdating ko dito sa bahay, galing ako dun sa site. Sabi ko sa mamili muna ako ng mga paninda. Ayun, sisimula pa lang akong mag-edit. Baka malaglag yung cellphone ko. Yung comment tayo, tuhan. Hanggang na kanila mo. Nakit yung ulo. Mamaya paka-export ko na ito, isasabit ko na yan. Sigurado na oras na naman makatulog. Kasi dami kong i-edit eh. Reviewers, hello. Ayan, malapit na yung cut-off. At yun, maraming salamat sa mga viewers natin na pati na sumusubaybay sa aming mga vlog. Kung magka-cut-off na, yung kanabawa naman tayong ipon. Thank you sa inyong lahat. Nagtubo.
Edit muna. Yung sinecheck mo, nagpapapel. I-check mo. Dalawa yan yung those days. Tapos itong piyato, 10 yun. Adlaan mo na. Madadilata. Madadilata. Yung mineral niya, nakalimutan na ito. Baka mga kailangan yung bukas. Oh? Ha? Five viewers, hello. Comment po kayo. Pintuan tayo. Hello, Regine. Shout out. Shout out, sabi ni Regine Kasilangan. Shout out po. Kuya rin ni hello, sabi ni Regine. Nag-i-edit ako ng ginawa ko kanina. Kasi may nag-check ng mga pinamili ko ngayon. Kakarating ko lang sa bahay. Aantok na ako. Mamaya paka-export ko nito. Sabit ko na dyan. Ngayon panoorin ko muna isang vlog. Sige lang, kasi lang kuya. Yung nawawala yung signal. Nawawala yung signal. Sinalang na yung pansit. Piling ginagaya bumangon man isa sa tama kahit ginawa na igang alam di tumatala sakali na may bagong isip mo. Ako'y lagi lang naman nasa gilid mo. So kahit na anong pili ko, hindi mo na kikita. Oo, hirap ang dapiling na o bilangan sa may ilang ko. Anong nangyari sa ta hanggang sa huli? Tuluyan ba nakalimutan na? Ito nang mawala pag-asa. Amoy na sila yan ko. Kahit ano pang gawin pag ko kunwari, tila ba nakalimutan na? Kalimutan ka. Kailangan mong mapagsabihan. Ako'y pinatapit. Bakit ko tanggapin? 5 viewers hello.
try lang tayo ng anak ng live. Kung kaya ng signal. Mamaya mag-upload ako eh. Pag dito ma-upload dito sa bahay, kasi face wifi lang naman gamit ko, mahina. Pero pang Facebook, malakas siya. Pero kung mag-upload ako sa YouTube, mahina siya. Kaya minsan, bago ko umalis, nag-upload na ako dun sa barracks. Kapag dito nag-upload, di talaga makakaan. Kanina, bago ko umalis, nakadalwa ko dun ng na-upload. Na-upload ko na kanina, naubos na. Alas yung ngayon. Wala may editing pa ako na 3 vlog. Shout out kay Kuya Getcho. Mag-isa sa barracks. Sakali na ang isip mo. Bakit? Sarang nag-game mo? I-order mo na lang kaya. Yo, salamat sa pakulay. Kuya El, nilas ko. Salamat po. Thank you. 7 viewers, hello. Nag-i-edit pa lang. Salamat po. You're so welcome, sabi ni Kuya Nel. Kuya Gacho. Shout out kay Kuya Gacho, mag-isa sa barracks. Try ko bukas tol kung maka ano ko dyan, maka tulog para may kasama ka. Salamat sa pakulay. Amo, nag-i-edit pa lang ako Kuya Gacho. Yung siya na-edit mo na. Buti nga, umuwi ako eh. Buti umuwi ako kanina. Wala nang laman yung paninda ko. May okasyon pala dito bukas. Ayun, pagdating ko, bumili ka agad ako ng mga paninda. Ayan, mag-i-export na tayo. Bukas ko pa upload, parang Diyos. Bukas din ako. Ayun, nagsisimula pa lang ako eh. Mamaya ko pa yun ma-edit, hindi ko pa na-edit eh. Makatapos ito, editin ko. Export. Ito muna yung mga sinecheck ng asawa ko. Ito, okay na to. Sabit muna yung mga paninda. Tapos natin yung ating live. Ano natin malagyan mo? Ito. Taray ko. Shoutout kay Regen. Shoutout daw kay Gacho. Alin? Ito. Yes, apakan ko yun.
Na bukas pagdating sa barracks, bagsak. Bagsak naman paring Jason. Paring Jason yung laging puyat. Ubo. Asan ang cellphone mo? Yung isa. Ubo. Para yan ako magtingin ng tingin ng comment. Bigat kanila ba? Ano yun? Yan ang last ko. Hello. Oh. Yan. Hello sa atin ni Regine. Ay, Regine natin. Regine na rin. Regine. Kasi lang. May naubasan? Dito na. May mga ambon-ambon na yung mata ko. Parang gusto ko lang matulog. 10 ito eh. Yato. Basa na. Ano lang po kayo at magsasabit ako nitong mga paninda. Ang liit yung ano mo. Dinopos mo. Ha? Sige lang, Ragatso. Kapag nag-export, sabit muna ako nitong ano. Pag na-export na, balat ulit. Yung 100%. Kasi kung hindi ko nasabayan, baka nagmumotor na naman ako bukas. Anto. Kanina pag uwi ko, magtigan ako dun sa lubong ko namin, naka-sniper ng motor. Magtigan akong salpukin eh. Bilis kasi mga patakbo niya. Ano ba? Ang sabi ko na.
kulay blue. Ano na yung kulay blue? Sampu yan. Sampu yan. Hello? 9 viewers, hello po. Ay, iba na talaga. Sampu ata ito eh. Malamig na yung ulo. Mas pa, ililipat ko pala ito siya. Dito yung dapat dito yung mga dindong. Murado ka? Again, ano, ang green. Yung sardinas, check mo, mga dilata. Ay, nakalimutan talaga ako, wala. Yung ano, yung mailer. Ay, yung Lucky Me, ano yun? Pre yun, mami. Gana. May pali na, may libre rin 5 Lucky Me. Ayun, tapos na tayong mag-export. Bilisan ko lang kung ano. Doon mo lang pala nakuha ko sa pagkakapos. Ang pulo dapat ang pagkakapos. Daming naglalaro sa daming tao sa court. Mamaya dyan, mga bibili sa akin ng ano, yung ice water.
Yelo. Yan ang mga pagpunta dito sa akin paggabi na yelo kasi may mga nagiging alak. Ano nagiging mo dito? Ano? Ay, ako. Sabit ko na. Diretso ko lang. Boy, bawang muna akong isa. Ads ko. Kulay din. Blue. Adobo. Adobo. Garlic. Adobo no. Adobo. Adobo. Yung puti. Ilan na? 6 viewers. Barbecue na. Palaman ang iyong mukha sa harapan ko pa ginawa. Bakit mo nakita mo pa? Ay, wag na. Dapat ko ba ginawa? Kuya Rinig, ang sabi nga rin. Pero nga. Shoutout sa lahat na pumasok sa akin. Ay, inuubo na.
Magkasipre silang pala yung lampin sa kayong ano. Susit TV. Mahal to. Mahal to. Walang fit baby. Kaya ito kinuha ko. Ano, iba? Ito? Mali pa ba ko? At dami ko yung kita. Ha? Is water dong? Pera. Bakit ka walang tibok? Ang puso. Ba't ngayon Dot ka ng muti? Tila ba ayaw mo umiti? Bakit di makita? Bakit di madama? Ibig kong inaalay kami sa'yo sinta. Lakas ng trip, pumpkin. Ang good vibes nga sa ano si Elias. Tapos mahilig siya sa mga tanim-tanim ng mga mga bulaklak, mga halaman. May check na ma. Dito na. Saan? Yan. Yan. Ay, ito forward ko. Hindi lang minsan lumuha. May tanim siya na may tanim yun na orchids. Tapos namulaklak ng rosas. Ito na ba? Hindi lang minsan nasaktan. Masasabi ko lang kay minamahal. Gagaw, masuwate yan? Malawa? Ice water. Rati-rati, may ngiti. Nakita ko sa'yo lagi. Sino ka ba? Kasi nakatanda. Ako'y mahihirapan sa kanya. Iba pala yung ano ngayon na. Nagbago.
Antok na daw kaya rin eh. Sige lang kaya rin eh. At maraming salamat po sa lahat ng mga nag-tune in. Thank you po. At yun, thank you rin po sa nagpakulay kay Kuya Neil. At sa 7 thumbs up, thank you po. Nahantok na. Sakit yung ulo. Ay. Ubo. Laging masakit yung ulo niya. Kailangan magsikap, masipag, para tayo'y umangat. Electric. Ha? Parang dalagyan ng Yelo. yelo. Di tayo pwede mag-upo-upo lang. Kailangan talaga natin sabayan ng business. Pag umaga trabaho, ano? Buisit! Yeah. Maraming tatawag yung tambay. Mga tambay. Order ko sa Shopee na ano? Kalkyo. Ha? Di TikTok. Yung ano na yung... Ano yun? Yung maganda. Ano? 500 daw yun. Ano lang naman, murahin lang yan. Ilang taon na yan. Mga 3 years na tayo. Bakit? Gani rin. Nagugutom na ako. Parang dumating na yung gutom. Masdi na yung tiyan ko. Wala na nga palang ano mo, hindi mo sinama sa lista. Wala ko. Tapos yung 25 grams, wala ko.
Binabang mo din. Ha? Sabi ko yung pang- Kulang yan talaga ng isa. Kulang yan isa. Bukas na yan. Ilan dyan? Dun sa lugar kung saan ka magiging masaya, kahit na hindi ako ang kasama, ihahatid. Dito pala yung tako. Mga tako nung dati kong bilyaran. Wala na, bininta ko kasi yun nung nag-pandemic. Tako. Inanay na pala to. Kasi ano pala yung isa kong tako, ma? Nakikita mo pa sa dyan? Parang, Yung tako ko na isa. Yung binili ko, yung maganda. Interesting. Baka pinahiram, nakalimutan na. Ito, magkasing presko. parang, Yung tatay sa katas. Oh, parang sa Daddy Desi. Mama Dila. magkasing presko pala ito sa kayo na ito. Tapos, ito, 14 lang sa 14. Ha? Pares yun. In, 14. ano ko, Trace? Pinagbago, pares yun. Oo. Lagyan mo. Lagyan mo ng ano, price. Kulang na bulo. Di ko mo. Yung iba ka. Pang sabit. Opo. Dapat sabit. Alamid, amo. Salamat po yan, sabi ni Otol Alamid.
Alamid. Kalayas. Mga kalayas. Ah. Ah. Bakit kung Kuya Rini watching kami kalayas? Bakit kung sino pa siyang marunong magmahal, siyang madalas maiwan, hindi alam ang dahilan. Sayang lang ang pagmamahal. Haluin ko na lang ito, no? Inalay ko sa'yo, bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Tarara, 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 tarara. Ibig ko sa iyo, totoo, laging kapiling at kasama ka. Inaayos ko ang iyong isipan, pero hindi ka nakikinig. Lahat na ng naparin, sige na, tahan na, dahil mahal na mahal kita. Say, maniwala ka. Oh, ikaw lang ang nais kong magkasama. Wala na akong gusto pang balikan, kahit ako'y papiliin. Ikaw ay umasang gusto kong magkapiling. Bibigay ko ay ang lahat, pati na rin ang iyong pangarap. Sasamahan kita kahit saan. Gutom na ako. Cherya mo tayo. Gutom na. Robel Oliano, salamat po sa pakulay. No. Thank you po. Ang gutom na, nagbukas na ako si Cherya. Hindi po. Kasi na po kasi nakasimangot, masakit yung ulo. Hindi, nag-ano kasi ako, pinafocus ko yung pag-ano. Salamat po. Gutom na. Nagdating po kasi galing doon sa sa site.
Yun. Namili kagad ako ng mga paninda. Tapos di pa kumakain. Hindi ano, pinukomplete ko lang maayos para ano, siyempre, yung pinamili, i-check. Tapos, i-add ko din po kung tama yung dapat tali kasi. Nakatali kasi. Siyempre, sinusure ko na Wala para lang. ano, kasi kulang lang ng 5 piso lugi na agad. Tsaka, ano, sinucheck ko po talaga. Ayun, tapos na. Naglagay na din ng price. Wait, ganyan. Ocho. One. Pwede plastic na. Yo, 7 viewers. Hello po. Shoutout po sa inyong lahat na nanonood. Ma, alam ko mo kasi dito. Kasi dito. Yun na. Yan o. Thank you po. Thank you po. Yun, sakto. Habol tayo kasi magkakatop na. Maraming salamat po sa mga nagpakulay. Ados, katop na namin. Thank you talaga. Kung isa nito ma, kulang. 5 to eh. I-check mo. Baka di nakasama. Hindi na nag-check pa. Ano yun? Kulang na. Binilang mo. Bilang. Tama. Tama. Sorry ka. Di. Ba't apat na? 5 yung dampot ko. Tamaahan. Bilang ko na yun. Nanabol ko na kasi yung ano kasi mga 17. Kailan ba tayo sasakay? 17, 16. Alam. 17, 16. Ha? 16. Bago kasarado ng mga manggandahan. Ano na PGH.
17 na lang tayo. Bakit? Tara doon na tayo dito. Bababa. 17. Mamadaling araw. Doon na tayo dito. Bakit pagod ka niya? Ano ikaw na? Mag-edit ako? Ha? Pwede yung mga anong oras na? Alas 9. Ayun, siya naman yung magpapatuloy mag-i-edit ako eh. Anong oras na? Ayun, pakita ko sa inyo na display ko na yung mga paninda. May ilalagay pa. Kanina wala nang laman yan. Yung tindahan pa sikat, yung tindahan pati pag wala nang laman. Parang ang lungkot tingnan. Mayroon na siya. Ito mga dilata. Tapos yan kanina wala nang laman talaga yan dito kanina. Ngayon meron na naman. Yung mga debote ko, hindi pa na ilalagay. Kasi wala na ring laman yung kasi siyempre nga busy tayo sa sa trabaho. Pag umaga, din ako, sabi niya bumili muna. Tapos di ko na gagawa kasi yun nga nalilate ako. Na ako dun sa trabaho, nakakahiya naman sa mga kasamahan natin. Anong oras na ako nakakarating? Tulad ngayon kasi ikot. Ano to ma? Kanila. Ay, kuha ang tail. Dala ko sa baba. Ayan. Ay, gaso na sana. Pera? May maglalaro. Ay, magaling ko. Ano ba? Bilis pilibaya. Ay, kulang na ang tail. Ano na ito? Gusto mo naman magbuwan sa atin. Makipin naman. Magbuwan mo? Magbuwan. Ay, magbuwan mo na. Wala mong katubahan sa karton. Upat. Ha? Bibesti? Uno yung ngamin na uno. Benis? Buong lisig, hindi ako lataw ka. Oo. Ay, nutrition man. Sa Diligside. At mineral talaga mga kaipon. Ako na mga daradarang pagkaon. Ito na mineral. Mineral. Tubig. Yan, simula na tayong mag-edit. For viewers, maraming salamat sa for viewers na patuloy pa rin sumusubaybay.
Naiinom na ako. Pansikan ko na lang ito. Hmm? Ha? Pansikan ko, magluto tayo mamaya. Magsarado na tayo maya-maya. Doon na ako sa loob mag-iidit para tuloy-tuloy. Hindi ako ma-estorbo. Tin o 4. May dalawa pa akong i-editin. Nakakaisa pa lang tayo. Gabi nga nag-edit ako dun sa dun sa taas. Kasi sila tulog na. Pag nag-edit ako malakas, na-istorbo yung tulog nila. Kaya dun ako sa taas dun sa slab. Tapos yung po pala dun sa paliwanag ko yung kinabit ko na lababo dun sa Tibidang. Wala naman pong nasayang na pinutol-putol ko na mga PVC. Kasi kaya pinutol-putol kasi gumamit ako ng 3 elbow. Yung pababa, pinutol. Tapos yung paganyan, pinutol. Pag ganito ulit, pinutol. Tapos yung palabas, pinutol. Kaya di naman po yun nasayang. Kumbaga, napahaba lang yung video nun para medyo maging mababa naman yung vlog. Ganun yung nun. Kaya nababasa ko naman kasi dun sa comment. Okay lang po yun kasi at least may nanonood. At yung ginawa ko yun doon, basta upload na lang. Ako yung nautusan na magluto sa kanila. Tapos tamang tapos yung magluto, tulong-tulong ako dun sa Kasi libo doon kanina sila papalit yung tinta kasi chef with chef. Tumapak ka dyan sa at buti. Ako tabi ka mga tubig. Agto. Mamaya ko ako. Chris. Is water. Dalawang is water. No, wala ka ng is water. Tapos yung ice water na yan, yung tinta ng ice water, tsaka yung yelo. Ito siya. Yan po yung pambayad namin sa kuryente. Ma.
Sige man. Hindi na makulog ka na. Ha? Makulog pa? Ako nag-aalok, magkauna muna. Hindi na kaya ako magkano, nag-biscuit na lang ako. Sadla. Eh, pigpabakal ito magma. Paano na naman? Bukas pa bibinta yung ano. Hindi pwede man. Di. Alam ko naman. Wala ka naman. Bukas wala na may bibinta. Excuse me. Yan, upload. Ay. Yan, upload na. Processing. Edit naman tayo. Ito yung i-upload ko bukas ng umaga. Sana po panoorin niyo yung mga upload ko. Upload namin lahat ng team. Grabe yung ubo na guys. Makati. At yun, may ginawa kaming vlog ni Kagatcho kanina. Buti pinayagan kaming mag-vlog dun sa ano, dun sa loob.
nung pinuntahan namin. Nakiusap ako sino nagsabi ko na kung pwede ka akong mag-vlog kami kasi ganito yan. Pinayagan naman. Masignaling tamig sa lahat. Shoutout sa viewers. Comment po pa po, bubulo na ako. Comment po kayo kung sino po kayo para ma-shoutout kami. Para ma-shoutout po. 16 dito. Siyempre shoutout kay Kuya Noli kasi nagkaroon kami ni Kuya Gatcho ng extra vlog. Tag-isa kami halin. Sa abangan nyo na lang bukas kung ano yung upload namin ni Kuya Gatcho. Ubo ko ay 16 24. Good evening, Kuya Jong and Mrs. Jong. Sino siya? Sabi ni Roel Uliano. Good evening din po. Salamat po sa pakulay mo po. Ma, sabi ni Sir Well. Eh, nakanusil ko pa yung nakansil ko, ini-edit ko. Protein, bakit? Oh. Yan na. 10-18 dito sa Pilipinas. Gagawa
ice water yung asawa ko. Di ko matulungan. Ay, iniidit ako. Simulan na natin ng pag-i-edit. Masinsin ng pag-i-edit na to. Dati-dati. Yan ang ginagawa ko dito sa bahay pag galing ko sa trabaho. Upo dito sa tindahan, upo dun sa loob. At pag masinsinan yung edit, minsan ayaw ko talaga na naisturbo. Minsan doon ako taas sa slab. Tiko. Kapi ka? Ano yan? Dati nagtagal mo na yung kanin. Subo na lang ako. Kaya timpla mo ang kape. Five viewers, hello. Magkakape pala ako, minum ako ng malamig. Taga saan po kayo, Sir Will? Taga saan po kayo? Report tayo. Pumayos ka. Anong oras na? Maghihiyaw pa ng isda. May bumibili pang iha, pang balot daw ng isda. Magalas yun sila.
Black coffee. Mga ganitong oras, nagmibili na ano, ng pambalot daw ng isda, aluminum foil. Kaso mag-11 na eh. Baka di pa yung kumakain. Kasi pang ano daw, pang mag-iihaw daw. Wala naman kitinda nun. Three viewers, shout out. Nagsimulang lahat. Unang gamit sa motor. Yo. Suman. Tikman ko nga. Paborito kasi ito ng asawa ko. Tikman ko na lang. Kasi ito yung kakainin siguro. Kaya ito galing. Nakabiniling. Harap. Tawagin dito sa big amin. Ibus. Suman. Tikim lang. Baka pagalitan tayo, baka sabihin na ano, huwag mong kakain na yan, baka sumakit yung tiyan mo, sabay biglang suntok sa ano, sa tiyan ko. Then maya end na tayo ng live. Para, kasi gagamitin ko yung cellphone na yan. Yung ginagamit ko na pan live, gagamitin ko rin kasi may vlog dyan. Yung pagluto kanina dun sa site. Pagkatapos ko nito, yan naman gagamitin ko para mag-edit. Kaya ako kumuha ng cellphone na isa para yung pag-i-edit ko ay madali. At yun muli, ma, dito na ma. Maraming salamat po talaga sa lahat ng mga pumasok ngayon sa live ko. Ha? Mag-i-end na tayo. At siyempre, sa... wala na. Gagamitin ko kasi yan. Ay, ganda na.
pag nag-expert na ako. Mamaya pag mag-expert na ako ito, mag-end na ako. Kaya maraming salamat po talaga sa yun, lahat. Mga sponsor, mga viewers, tapos sa mga nagpapakulay. Maraming po salamat sa inyo lahat. At yun, sana ingat kayo sa work nyo. Mga viewers natin, ingat po kayo palagi dyan. At siyempre kami rin, kaming team, sana ingatan din kami sa biyahe, araw-araw. Laging malakas yung katawan namin para yun, makagawa tayo. Yung kanina talaga, muntikan ako kanina. Pag uwi ko, ngayong hapon, pag uwi ko, nagmamadali na ako eh. Dun sa sinusurugatan, bilis nung sniper kasing motor eh. Napakatulin talaga. Buti na lang yung motor ko, nakita ko agad siya na ang niya, tapos palapit na sa akin. Nakapag minor ako kasi mabilis din yung takbo ko eh. Nakapag minor ako, malayo pa siya, nag-minor na ako. Tapos bigla yung motor ko, pinulog ko na lang sa gilid. Doon din naman ako tumba. Pinano ko na lang sa gilid. Dahan-dahan akong ibinaba ko siya. Kasi kung di ko ibinaba, sapul talaga ako. Napakabilis ko pa naman. Pero kung kaparehas lang yun ng motor, di ko kasi abutan eh. Bala ko sanang habulin siya. Munti ka na kung madiskiras niya eh. Kasi di ko abutan yun, napakabilis talaga eh. Grabe. Sa kalsada talaga, kahit doble yung ingat mo kung yung mga kasunuran mo, kasalubong din nag-iing. Saka yung disgrasya talaga, hindi rin natin masabi. Grabe. Ito yung vlog ko. Ba't dito nakaagad to? Alamid, Kuya Ruel. Salamat. Five viewers, low.
dun sa mula. At yun itong vlog ko na itong ini-edit. Kasi may tugtog yung pinag-vlogan namin kanina. Bali, papatungan ko siya ng tugtog na sasapawan natin yung tugtog dun sa loob kasi makakapilit kasi kami. Kaya yun, pasensya na kayo baka maingayan ko sa vlog na to. Dito nga kami sa Mayan sa pumili na kami ng stand fan para sa beneficiary kung sino yung mabibigyan nitong stand fan na to. At nagpaalam mo lang bago na wala kape. Kape po tayo. Aray ko. Ano nga sa lapag? Grabe. Sana din na umulan muna para ano? Para makadaan dun sa malapit lang. Kasi mahirap mag ikot-ikot. Napakalayo tapos yung gasolina ay yung full tank. Yung full tank ay tatatlong araw lang. Kasi papunta doon, pabalik. Kanina nag-full tank na naman ako. Mga sa sunod na araw naman yun mag-gasolina tayo. Kasi mahirap maubusan. Kain po. Kain po tayo. Ano lang? Ano yung... Luto niya yan. Yung... Ayan mo. Yung parito. Ang palito. Ang kahapon. Lubang mo nga yung isang... Lakas ang boses mo. Ayan prito. Yung tira namin kagabi. Nag-isa ako ng ano, ng Opo. upo. Tapos yung tirang prito. Sinahog. Ang prito, sinahog. Sana di ako makapilat din sa vlog na to. Ito ibos. Sana di maka-copyright. Pag maka-copyright, mag-uulit tayo dito. Bala ko sana, yan o. I-speed. Pangit pag i-speed. Pangit. Pangit ng blank pag i-speed. Uminom pala akong juice na malamig tapos magkakot. Nabigot kanina. Tapos kanina rin, na umaga, papasok ako, inaantok ako. Gulay, puko.
Hindi mo nalagyan ng kalamansi. Hmm? Laro. Ang nalasahan. Kunti lang. Ay, mag-aaway sa tiyan ko yun. Kasi water, parang wala na. Ano mo? Tara. Ilan na lang? Ha? Mamaya na, kumain ka na muna. Ano ang gumawa? Kaya mabilis din talaga pag gabi yan yung mabinda sa amin sa water. And po, big shout out sa lahat ng mga sponsor. Lahat po. Hindi ko na kayo isa-isahin. Kasi baka meron tayong hindi mabanggit na pangalan ng mga sponsor. Baka magtampo po kayo. Basta lahat. Alam nyo na po yung sino kayong lahat na sponsor. Shout out po sa inyong lahat. Maliit o malaki ang ibibigay. Na lahat. Pantay-pantay. Dinig talaga. Dinig talaga yung yung tugtog. Kung lalakasan ko yung sound, lalo adjust ko na lang. Ha? Ano din ang pagkakulit mo? Pag-ibig ako ba? Libos. Libos. Gulay na lang. Ayaw magkain. Kulok. Papak tayo ng gulay. Litritan mo yung ano. Malalaki yung ginawa mo ng natin.
Ha? Ano? Ha? Ha? Bitan. Bukasan mo pa lang. Una. Ano? Pwede ka magkuhan to? Bayad ko lang to? Ha? Nakapili na lang tayo kung ng electric pa na piliin natin. Kape. Hmm? Hmm? Hmm?
2 viewers. Ito tayo. At po, end na muna tayo. At maraming salamat sa 2 viewers na 3 viewers na nanonood sa ating vlog. Sa lahat na pumasok at sa closing nagtamsak at dun sa nagpakulay, maraming salamat po sa inyong lahat. Dumami po, naging 4. Ano? Sa tayo. Ayun, kumakain pa lang kami ni Miss ng gabihan. At siya gumagawa ng ice water. Ako naman, nag-i-edit. Kuha kanina. 5 viewers pa. Magandang gabi po sa inyong lahat dyan. Comment po kayo. Pwede tayo magkwentuhan. Ano mo? Kasi gagamitin ko talaga yan, cellphone. Malapit na matapos eh. Mag-i-edit ako dyan. Malapit na akong mag-export. Ano po, muli, maraming salamat po sa lahat ng pumasok. Sa mga nagpakulay, thank you po sa inyo lahat. At ayun, ingat tayo palagi, tayong lahat, kayo sa trabaho nyo. Ayan po, I love you all. Bye-bye. Mwah. End na.